po tayo ngayon sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser upang ibalita ang mga inisyatibo at pakikipagtulungan ng kagawaran sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Kagabi, inanunsyo ng Pangulo na magbibigay siya ng pabuya sa mga nakaimbento o makakaimbento ng cure for COVID-19. Ito ay good news para sa ating scientific community. Pero mahalaga ding malaman ng lahat na hindi ito basta-bastang matutuklasan. At gaya ng lahat ng gamot, dadaan ito sa masuring pananaliksik. Mabusisi ang proseso ng pagtutuklas ng lunas para sa isang sakit dahil ayaw nating bigyan ng gamot na makakasama ang isang pasyente. Marahil ang tanong nyo, paano yung mga sinasabing gumaling sa halimbawa, drug XYZ na mga pasyente? Bakit natin ito tinatanggap na lang na basta-basta? Dahil pag gumaling ang isang tao, pwedeng ito ay dahil sa gamot or dahil sa katangian niya. Kunyari, bata pa siya, malusog siya, or may iba pa siyang gamot na ibinigay. Kaya mahirap matukoy kung ano talaga ang pinanggagalingan o nagpapagaling sa isang tao. Lalo itong komplikado dahil alam naman natin na 80% ng mga kaso ng COVID-19 ay mild lang o di kaya'y self-limiting o sariling gumagaling. Ano ang solusyon dito? Kaya tayo ay sumali sa Solidarity Trial ng World Health Organization. Dito, pinagtatapat-tapat ang iba't ibang gamot at random ang pag-a-assign ng pasyente kung sino ang makakakuha o hindi makakakuha ng gamot na ito. Hindi doktor ang magdedesisyon dito. Hindi rin pasyente ang pipili. Kaya't gamit ng sistemang ito, pag lumabas ang resulta, alam mo talaga na ang mga gumaling ay dahil sa gamot at hindi dahil sa mga katangian ng pasyente. Gusto din natin i-anunsyo ngayon na ang Philippine arm ng Solidarity Trial ay nakapasa na rin sa ating ethics review. Gaya nga ng sinabi natin dati, dahil ang gamot ay hindi pa proven, bukod sa may risk or harm, may risk din na walang epekto. Dahil dito, ang doktor ay may ginagawa pang extra step of informed consent. The ethics review process ensures that all these 20 hospitals na kasama sa trial ay gagawin ito para walang pasyenteng magsasabi o makakaramdam na sila ay nalinlang kung hindi sila gagaling sa mga gamot na ibibigay sa kanila. Araw-araw ay marami tayong naririnig at nababasa na may cure or gamot laban sa COVID. Inuulit ko po, based on scientific evidence, as of today, there is no proven cure for COVID yet. Maraming small clinical trials sa iba't ibang bansa pero hindi po ito lahat conclusive. Ginagamit natin ang off-label drugs pero lahat ito ay experimental pa lang. Ngayong Miyerkules, April 22, 2020, meron po tayong 111 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 6,710. Nakapagtala rin po tayo ng 39 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa sakit. Meron na po tayong total of 693 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit siyam naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number ng COVID-related deaths in the country is 446. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Ngayon naman po, gusto po naming ibahagi sa inyo ang dalawang diagram. Ito po ay dalawang slides na ipapakita sa inyo kung paano po naipagsasalin-salin ang sakit sa bawat individual, kung paano po kumalat din ang sakit dito sa ating bansa. Ito ay mga mapa ng contact tracing, kung saan makikita natin kung kanino nahawa ang ibang mga pasyente. Ito lamang po ay halimbawa ng maraming kaso natin dito sa bansa. Gusto lang po naming ipakita sa inyo para maintindihan po ng ating mga kababayan kung paano na isasalin-salin ang sakit from one person to another. Dito sa unang larawan, ang mga pasyenteng nasa pink na bilog ay mga pasyente po ng Philippine Heart Center. Isa po dito ay si Patient 200 na minsan ay bumisita rin sa isang shopping mall dito sa Green Hills. Ang mga pulang bilog naman po ay mga nahawa na sila ay dumalo sa isang Senate hearing.
Isa dito, si patient 190 na bumisita rin po dun sa mall. So yung mga nagpunta po sa mall, nasa colored green po sila. Sila po yung mga colored green na circles. Ito ay gusto naming ipakita para mas maunawaan po ng ating mga kababayan kung bakit kailangang bahay muna. Kasi po, sa totoo lang, ito ay nangangahulugang talaga na buhay muna. Ang ikalawang diagram naman po ay para sa mga nagka-COVID-19 nang pumunta po sila sa isang sabungan noong March 7, March 10, and March 12. Makikita po natin sa loob ng ating figure na ito ang mga taong naapektuhan o naging positibo dahil nagkahawa-hawa sila sa loob ng isang sabungan at ito ay makukonsider na mass gathering. Kaya napakahalaga po na makinig tayo sa ating local government units tungkol sa mga alituntunin natin habang pinapatupad po natin ang ECQ. Malaking bagay po ang inyong kooperasyon upang masiguro natin na ligtas kayo, 10 ng inyong mga kaanak at ang ating buong komunidad. Para po sa karagdagang impormasyon tungkol sa COVID-19, maaari po kayong pumunta sa ating COVID-19 tracker na www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Meron po tayong karagdagang quarantine facilities na nag-uumpisa ng tumanggap ng mga pasyente ngayong araw, April 22. Ito po ang Philippine International Convention Center or PICC na may 294 bed capacity. Ang ASEAN Convention Center sa Central Luzon na may kapasidad na 150 beds at ang World Trade Center na may kapasidad ng 502 beds na gagamitin para sa ating mga overseas Filipino workers. Paglilinaw lang po tungkol sa New Clark City National Government Administration Center na naibalita nating bukas na at tumatanggap na po ng pasyente simula kahapon. Hindi po natuloy ang pagbubukas nito upang bigyang daan ang ilan pang safety measures at inspection na atin pong isasagawa upang mas masiguro ang kaligtasan ng ating mga pasyente at mga healthcare workers sa lugar. Agad po naming ibabalita sa inyo kung kailan po ito bubuksan sa mga susunod nating episodes. Sa ngayon, meron pa rin po tayong 17 COVID labs na lisensyado. Patuloy po ang pag-iikot ng ating licensing team upang ma-assess ang mga nag-a-apply for licensing. Patuloy din po ang proficiency testing sa mga stage 4 na laboratorio upang masigurado po natin na accurate ang mga procedures na gagawin nila. As of April 21, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa ng test na 61,049 na individuals. 7,797 or 12.77% po dito ay positibo at 53,147 or 87% ay negatibo. Lilinawin lang po namin ang total positive test ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases dahil ito po ay dumadaan sa validation at dahil po ang mga positibong kaso, lalong-lalo na po yung mga na-admit sa ospital ay nagkakaroon ng repeat testing. Kanina naman ay dumalo ang ating kalihim sa Department of Trade and Industry para sa turnover ceremony ng locally manufactured PPEs. Bukod sa kalihim ng kalusugan, ang ceremony po ay dinaluhan ng ating DTI Secretary Ramon Lopez, Chief Implementer of the National Action Plan Against COVID-19 na si Secretary Carlito Galvez, Philippine General Hospital Director Gerardo Legaspi, Confederation of Wearable Exporters of the Philippines or CONWEP Executive Director Marites Agoncillo, at mga kinatawan ng iba't ibang kumpanya at organisasyon na katuwang at katulong ng gobyerno sa laban kontra COVID-19. Sa ceremony po ay nag-turnover po tayo ng 10,000 PPEs overall sa PGH mula sa San Miguel Corporation at 15,000 N95 mask mula sa Mine Bea. Ang mga PPEs po na ating ito turnover ay unang batch pa lamang ng 300,000 PPEs na ating ipapamahagi sa PGH at iba pa hong ospital at pasilidad. Alam po natin ang kahalagahan at importansya ng mga PPE sa laban na ito, kaya't sa pagtutulungan po ng Department of Health, ng DTI, ng BOI, ng PGH at CONWEP ay nailunsad natin ang local na production ng PPEs. Ito po ay napakalaking bagay sapagkat hindi na natin kakailanganin mag-procure at mag-angkat pa ng PPEs mula sa ibang bansa.
Bukod pa dito, sa tulong din po ng CONWEP, ay hihikayatin din natin ang iba pang mga local manufacturers upang ating matugunan ang PPE requirement ng ating COVID-19 response. Bumisita din po si Secretary Duque sa lungsod ng Taguig upang inspeksyonin ang Lakeshore Hall. Isa po ito sa mga quarantine facilities para sa COVID-19 patients. Kasama nila si House Speaker Alan Peter Cayetano at Taguig City Mayor Lino Cayetano. Ipinamalas din ng lungsod ang kanilang drive-through COVID-19 testing facility bilang kaagapay sa strategy ng kagawaran upang mapalawak pa ang ating testing capabilities. Ang kagawaran ay naggagalak sa mga inisyatibo at ng ating local government units sa laban natin kontra COVID-19. Muli, malugod po naming ibinabahagi at ipinagbibigay alam sa inyo na may bago po tayong website para sa COVID-19. Ito po ay ang covid19.healthypilipinas.ph. Ito po ang ating pangunahing resource ngayon para sa iba't ibang health information na makakatulong kung paano tayo mananatiling ligtas at malusog sa kabila ng pandemya. Bisitahin po ninyo ang naka-flash sa inyong mga screen sa mga resources natin para sa karagdagang impormasyon tungkol sa COVID-19. Ang DOH official Facebook page, ang DOH Healthy Filipinas Facebook page, at ang ncovtracker.doh.gov.ph. Sa ating pong proyekto na ito, sinisiguro po namin na ang mga impormasyon ay madaling intindihin lahat. Kaya po ito ay nasa parehong Tagalog at English. Sino man po sa atin ay maaring maghanap ng kasagutan sa kanilang mga katanungan sa ilalim ng FAQs tab. Mayroon din pong hiwalay at targeted na impormasyon para sa mga magulang, sa mga taong high risk, sa media, sa mga negosyo at iba pa. Maging ang mga healthcare workers po natin at local governments ay maaring pumunta sa ating website para sa mga pinakabagong impormasyon tungkol sa COVID-19. Ang atin pong website ay patuloy na i-update ng aming team habang patuloy din po tayong natututo at nadidiskubre ng bagong kaalaman. Kaya marapat lang po na regular nating bisitahin ang ating website. Malaki po ang contribution ng pagiging maalam at well-informed sa pagpugsa natin sa COVID-19 at pananatiling ligtas mula dito. Kaya naman po patuloy naming ginigiit na bisitahin natin ito at iba pang opisyal na channels ng DOH para sa mga pinakabagong impormasyon. Muli, pinasasalamatan po namin ang ating mga donors at contributors na nagbigay daan upang mailunsad ang ating website. Gusto lang ho naming banggitin na dito po sa ating ifina-flash ngayon, dito sa ating slides, na ito pong mga kaso ng galing sa Cebu ay hindi pa ho namin na-verify yan. Inilabas lang po natin, pero we will verify and we will send you the information. Kasama po dun sa ating mga donors at contributors para mailunsad natin po ang ating website ay ang USAID, WHO Philippines, UNICEF, University of the Philippines Institute of Clinical Epidemiology, Asia Pacific Center for Evidence-Based Healthcare, Action for Economic Reforms, COVID-19 Action Network, Kalusugan ng Mag-ina, Alliance for Improving Health Outcomes, Philippine Society of Public Health Physicians, and Philippine College of Physicians. Maraming salamat din po sa Cindertech sa paggawa ng aming website. Gusto rin po naming bigyang diin dito sa DOH ang espesyal na pangangailangan ng miyembro ng tinatawag nating vulnerable population. Ito po ang mga taong may edad 60 pataas, may mga masisela na pagbubuntis, at mga may iba pang karamdaman or pre-existing conditions gaya ng hypertension, diabetes o iba pang karamdaman na nagpapahina ng resistensya ng isang tao. Ang kagawaran po ay nagpapaalala, mas masugid na pinag-iingat po ang ating mga vulnerable na populasyon. Sigurado po at siguro po nga sa ngayon ay kabisado na natin ang ating mga nirerekomenda na preventive measures gaya ng palagiang pag-uugas ng kamay, cough etiquette o wastong pag-ubo, physical distancing, pananatili sa bahay kung hindi naman kailangan lumabas at kung talagang hindi maiiwasan pagsuot ng mask kapag lalabas. Pero ang hinihiling po ng ating kagawaran
ay isa-puso po natin ang mga ito. Gawin na natin itong parte na ito sa ating pang-araw-araw na buhay, sa pang-araw-araw na practices, lalong-lalo na po doon po para sa ating mga vulnerable population. Mahalaga rin po ang papel na ginagampanan ng mga kasama natin sa bahay, lalong-lalo na po yung may mga kasama na vulnerable population. Kaya hinihiling po namin na maging mas maingat kayo at mapagmatsyag. Panatilihin ang kalinisan sa ating tahanan at ugaliin ang pagdidisinfect sa mga gamit na palagian nating hinahawakan. Sa mga simpleng paraan po ito maiiwasan po natin ang pagkalat ng virus. Maging handa na rin po tayong tumawag sa Barangay Health Emergency Response Team o samahan ang miyembro ng ating mga vulnerable population sa pagpunta dito kung sakali sila ay makitaan ng simptomas. Naiintindihan po namin, hindi po ito madali at hindi po tayo sanay dito. Ngunit para patuloy na maprotektahan ang ating kalusugan at ng bawat mamamayang Pilipino, kailangan po natin ito lahat gawin. Araw-araw ay nadadagdagan ang ating datos tungkol sa COVID-19. Araw-araw ay may bago tayong kasong na itatala. Kasabay nito, tumataas din ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa sakit. Alalahanin sana natin na ang mga bilang na ito ay hindi mga simpleng numero lamang. Ang katumbas ng bawat numerong na idadagdag araw-araw ay isang buhay na naapektuhan ng COVID-19. Walang humiling na magkaroon ng COVID-19 at walang sino man ang nararapat na mahawa pa dito. Ngunit ang sakit na ito ay hindi namimili. Hindi nito sinusukat ang ating pagkatao. Mayaman man o mahirap, lalaki o babae, bata o matanda, kahit sino ay maaring dapuan ng sakit na ito. Lahat tayo ay maaring dapuan ng sakit na ito. Ngunit kaya natin itong iwasan at sugpuin kung patuloy tayong magtutulungan at susundin ang ating mga paalala. Patuloy nating gawin ang ating physical distancing. Iwasan natin ang mass gatherings, palagian mag-ugas ng kamay, sundin ang cough etiquette o wastong pag-ubo, magsuot ng mask, manatili sa ating mga tahanan kasama ng ating pamilya upang masiguro natin na malusog at ligtas, hindi lamang ang ating sarili, bagkus ang ating buong komunidad. Gayon din ay nakikiusap ang ating kagawaran na magpakita ng malasakit at suporta sa ating mga healthcare workers at frontliners na araw-araw ay inilalaan ang kanilang buhay upang pangalagaan at protektahan ang ating mamamayan laban sa COVID-19. Ganon din para sa ating mga COVID-19 patients at survivors. Ang buong gobyerno ay naaalarma sa dumadaming reports ng diskriminasyon at harassment sa kanila. Kasama namin ang Department of Interior and Local Government sa panawagan at paghimok sa ating local chief executives na bilisan ang pagpasa at pagpapatupad ng Anti-Discrimination Ordinance para matigil na ang mga ganitong insidente. Huwag po tayo magpapatalo sa takot. Huwag nating kamuhian o katakutan ng ating mga healthcare workers, ang ating mga COVID-19 patients at ang ating mga survivors. Maipapakita nawa natin ang ating malasakit at kalinga hindi lamang sa pagpapalakpak o sa pagkanta sa social media, kung hindi sa pag-unawa, pakikipagkapwa-tao at pagbibigay ng lakas ng loob sa kanila. Dumako naman po tayo sa ating question and answer portion, galing po sa ating mga kaibigan sa media. Galing po kay April Rafales ng ABS-CBN. What is DOH's recommendation on milk donations? Several parents from the poor sector are asking for formula milk donations, but this is in conflict with Executive Order number 51. Inalerto na po namin ang ating mga Centers for Health Development tungkol sa biglang pagdagsa ng mga hiling na donasyon para sa formula milk. Dahil po isang public health emergency ang COVID-19, kinakailangan nating matiyak na alam ng mga local governments na maari silang mag-procure ng supplies para sa mga non-breastfeeding families sa tulong ng ating CHDs at National Nutrition Council or NNC Regional Office. Katulong po natin sila sa pagbuo ng listahan ng mga pamilyang maaring makatanggap ng formula milk. Ang pamamahagi ng formula milk ay hindi dapat random na ginagawa upang maiwasan ng aksaya at nang maiwasang makatanggap ang mga pamilyang may bata na 6 na buwan ang gulang pababa. Kailangan din natin tiyakin sa pagbibigay natin na may kasamang impormasyon
tungkol sa tamang paggamit ng formula milk at pagbibigay linaw na mas mainam pa rin ang breast milk ng ina para sa mga sanggol at bata. Alinsunod sa EO 51 o ang ating Philippine Milk Code, pinagbabawal natin ang advertisement or marketing activities na nagsasabing ang mga infant formula ay tama o maaring substitute na pagkain para sa mga batang wala pang 3 taong gulang. Sa huli, inirerekomenda pa rin natin ang exclusive breastfeeding para sa mga batang 0 hanggang 6 na buwang taong gulang sa dahilang malaki ang tulong ng breast milk sa immune system ng bata. Para sa mga batang higit sa 6 na buwan, ang wastong complementary food po ay ang gatas ng ina at karaniwang pagkain ng ibang miyembro ng pamilya. Ang pangalawa pong katanungan, are there existing milk banks which the DOH promotes for breast milk donations, and how can parents claim these donations during lockdown? Para po sa kaalaman ng lahat, meron po tayong 16 na human milk banks sa National Capital Region na pinamamalaan po ng Kagawaran ng Kalusugan at ng ating mga local government units. Meron din po tayo sa ibang bahagi ng ating bansa. Ang mga human milk banks ay nag-iimbak ng tinatawag nating pasteurized donor milk. Galing po ito sa mga local breastfeeding support groups na may mga active donors na dumadaan sa screening ng mga human milk banks. Dahil mahigpit ang screening, garantisado pong malinis, angkop at ligtas para sa mga sanggol ang pasteurized donor milk. Kung ang nanay ay hindi makapagpasuso ng anak, ang gatas mula sa milk bank ay ang pinakamainam na ibigay sa ating sanggol. Pinapayuhan po ng kagawaran ng ating mga local government units na makipagtulungan sa kanilang mga health and nutrition offices upang dalihin ang pasteurized milk sa mga nangangailangan at maiwasan ang pagpunta ng mga pamilya sa milk banks. Sa madaling salita, ang local government units po ang bahalang magdala nito sa mga sanggol na nangangailangan ng gatas. Huwag na pong pumunta ang mga nanay o tatay sa milk banks. Tutulungan po tayo ng ating mga local government units. Ang mga local government units naman po ay dapat mayroong listahan ng mga pamilyang nangangailangan ng pasteurized milks at kung gaano karami ang kinakailangan ng bawat isa. Maari pong makipag-ugnayan ng ating mga local government units sa mga regional offices ng DOH at saka sa National Nutrition Council regional offices. Paalala rin po para sa ating mga local government units, bago po kayo makipag-ugnayan sa pinakamalapit na human milk bank, kailangan pong alamin ninyo ang tamang cold chain management sa paghatid ng pasteurized milk sa inyong komunidad. Kailangan din po ninyong alamin ang tamang pagdidispense o pagsalin at kailangan turuan ang nanay o caregiver ng tamang pagbibigay ng pasteurized milk sa sanggol na kadalasan ay ginagamitan ng maliit na cup o tinatawag nating cup feeding. Galing po kay Ana Lu de Vera ng Manila Bulletin, the WHO said that the number of health workers infected with COVID-19 in the Philippines is worrisome, adding that it might be due to the shortage of PPEs. What is the position of the DOH regarding this matter? And did the WHO already give recommendations on how to further protect our healthcare workers? Nakapaloob po sa Department Memorandum ng ating kagawaran number 2020-0176 ang guidelines tungkol sa paggamit ng mga PPEs angkop ayon sa gawain at lugar. Nilabas din po ng kagawaran base sa guidelines ng ating mga health experts at rekomendasyon ng WHO. So ito pong aming protocol at guidelines for PPEs ay base rin po sa aming mga consultations at pakikipag-discuss with WHO at iba pa nating eksperto. Bagaman patuloy po ang procurement natin ng PPEs para sa ating healthcare workers, ang wastong paggamit ng PPE ay isa lamang po sa mga estratehiyang ginagamit natin upang protektahan ang ating frontliners. Ayon po sa National Institute for Occupational Safety and Health, mahalaga din po ang ibang hakbang katulad ng engineering controls. Bukod pa rito, meron din pong mga negative pressure isolation rooms sa loob ng ating mga ospital upang maiwasan ang pagkalat ng COVID. Ilan lamang po ito sa mga ginagawang hakbang ng kagawaran para masiguro ang kaligtasan ng ating healthcare workers. Meron po ba tayong updated figure kung ilang healthcare workers ang may COVID-19 as well as the death toll?
Ayon sa pinakabagong available na datos, meron po tayong 1,062 healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19. 422 ay doktor, 386 ay nurses, 30 ay medical technologists, 21 ay radiologic technologists, 51 ay nursing assistants, at may 152 na napapabilang sa ibang serbisyo bilang health frontliners tulad ng administrative workforce at mga barangay health workers. Taus-puso naman po kaming nakikiramay sa ating 26 na healthcare workers na pumanaw dahil sa COVID-19. Mula po sa 26 na ito, 19 po ay mga doktor or physicians. So dumako po tayo dito, no, doktor or physicians. Gusto ko lang pong linawin, marami po ang nagsasangguni sa atin na sana linawin po natin na ang mga physicians po ay mga doktor din po. Ito po ay pareho lang na term. So yun pong mga naguguluhan, lalong-lalo na daw po dun sa mga borders na kailangan dumaan ng ating mga physicians, ayaw daw po silang padaanin dahil hindi nga po naiintindihan na ang physicians po ay doktor din po. So nililinaw lang po namin, ang mga physicians ay mga doktor din po sila. Ang kagawaran ay kaisa ng World Health Organization sa pag-iimbestiga kung may hindi sumusunod sa alituntunin tungkol sa infection control sa ating mga health facilities. Kami po ay handang magbigay ng kaukulang suporta sa ating mga health frontliners sa araw-araw ay nagsasakripisyo para labanan ang ating COVID-19. Patuloy po kaming gagawa ng paraan upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga health frontliners. Ang ating health warriors ay prioridad ng ating kagawaran. Galing po kay Greg Gregorio ng TV5. 6 na pasyente galing in Israel recovered from the disease after having placenta-based treatment. Do we also have the same kind of treatment in the Philippines? Sa ngayon po ay wala pang ospital sa Pilipinas ang nakapagtala or nakapag-register sa kagawaran or sa Food and Drug Administration ng clinical trial gamit ang placenta-based treatment. Katulad ng aming nasabi noon, patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto ng siyensya at medisina upang makahanap ng tamang lunas sa COVID-19. Aside from convalescent plasma treatment and usage of off-label drugs, what other treatments are there that the DOH is trying or monitoring? Kabilang po sa mga investigational drugs na pinag-aaralan ng ating kagawaran ay ang remdesivir, litonavir plus ritonavir at interferon at chloroquine o hydroxychloroquine. Posible rin pong pag-aralan ang tocilizumab dahil nakapagpaloob na ito sa ating local PISMID guidelines. Yun atin pong guidelines for clinical management na ginawa po ng Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases. Nakapasok na po itong lahat ng gamot na ito para magamit po ng ating mga pasyente, especially nagagawa po tayo ng clinical trial ukol dito. Maari na rin po nating pag-aralan ng Avigan or Favipiravir mula sa Japan. Meron din pong pag-aaral na isinasagawa na pinangungunahan ng ating Department of Science and Technology tungkol po sa paggamit ng virgin coconut oil bilang supplement o pangdagdag sa dieta ng mga pasyenteng may COVID sa loob ng ospital at community quarantine facilities. Kami po ay magbibigay ng mga updates ukol sa mga sinusubukang gamot na ito sa mga darating na mga araw. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, there is a complaint that PCMC or the Philippine Children's Medical Center in Quezon City removed the shuttle service for nurses. Instead, only those who are from the admin office of PCMC were given the shuttle service. Based on the services which should be provided by hospitals, aren't they obliged to provide transport services for their healthcare workers? Ayon po sa pamunuan ng Philippine Children's Medical Center, tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang transportation assistance sa kanilang mga healthcare workers. Ang pinahinto po ay ang paggagamit ng ambulansya sa paghahatid at pagsusundo sa ilang healthcare workers para mas mabigyang prioridad ang mga pasyente na higit na nangangailangan ng mga sasakyang ito. University of Washington School of Medicine had airlifted tens of thousands of test kits from Shanghai factory. They found out that small percentage of vials changed its color, which is an indication of bacterial growth.
Some appeared cloudy too. What is the standard protocol on manufacturing test kits? What are the measures or protocol countries should follow to assure the donated test kits from other countries to the Philippines are not contaminated? Regulated po ng Food and Drug Administration natin ang lahat ng mga test kits na ginagamit ng ating mga laboratoryong lisensyado na nagsasagawa ng COVID-19 testing. Lahat po ng manufacturers ay kailangang mag-apply para sa license to operate upang masiguro na dekalidad at ayon sa mga standards ang kanilang pasilidad. Bukod po dito, may kasama po sa mga guidelines ng ating COVID-19 laboratories na dapat may quality control sa lahat ng proseso at gagamiting materials para sa testing. Sa pagsunod po ng mga patnubay na ito ay masisiguro natin ang kaligtasan at kawastuan ng mga ginagawang tests. Galing po kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, dumating na po ba ang mga gene expert kits? Ilan ang dumating, saang laboratorio sila gagamitin, and sino ang ititest gamit ang mga kits na ito? Do you expect more kits to arrive? Inaasahan po ang pagdating ng gene expert kits sa darating na Sabado at 3,000 po ang initial na bilang na darating at kukuha po ng karagdagang mga kit ang DOH ayon sa magiging testing capacity ng ating mga gene expert labs. Mayroon na po tayong 16 na laboratorio ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa na natukoy na po ng Department of Health na maari nang makapagsagawa ng ating gene expert testing para sa COVID. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito. Ang ating health system po ay ang ating second line of defense na sasalo po kung tayo ay magkakaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po naming ipinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sinuman na nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po kayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng kagawaran ng kalusugan. Shout out po tayo sa lahat ng ating mga frontliners, sa ating mga doktor, sa ating mga nurses, midwives, medical technologists at healthcare professionals, maging ang ating mga security guards, utility services, sanitation companies, delivery crew, supermarket staff, barangay health workers at barangay councils, at sa ating mga kasamahan sa PNP, sa AFP, maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga mamamayan. Maraming salamat po sa inyong serbisyo, sa inyo pong lahat, saludo po kami. Gusto rin po natin kamustahin ang ating mga lolo, ang ating mga lola, ang ating mga nanay, ang ating mga tatay, ang mga apo, ang mga kapatid, ang ating mga anak. Konting tiis na lang po. Manatili lamang po tayo sa ating mga bahay. Sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.